Batang to, masyadong napakamahiyain eh. Kumain ka na kumain. Hindi, busog na ako eh. Abay, marami pa doon. Baka nahiya ka na naman. Hindi, hindi. Sigurado ka ba? Thank you, busog na ako. Itong batang to. Oh, Matyas! Matyas! Mare! Oh, eh baka wala na kayong pulutan dyan. Marami pa rito. Hindi, mare. Salamat, marami pa rito. Kuha lang, ha? Mare. Oh, sige. Oh, ba't talik ka nga, anak? Oo, baka lang pawis na pawis eh. Mamaya na yung paglalaro, ha? Dalhan mo ng kotse sa mga pag-usap. Ngayon lang. Ay, Bobot! Nag-good afternoon ka na ba sa teacher mo? Good afternoon, teacher. Naku, itong bunso kong ito, oh. Matalinong bata yan, pero nakakatamad mag-aral. Hindi ba, Miss Suarez? Hindi naman. Oo, nga naman, mabait talagang bata. Mare! Ay! Naku, mare ko! Alika ko tayo ngayon. Ang inay kapag pista, gustong pakainin ang buong barangay. Sabi na kung kakandidato daw siya, bagsak ang kalaban. Ay, siya nga pala mga kabalin. Meron nga pala akong balitang sa inyo. Sumulat si Sheila mula sa Germany. At kinakamusta tayong lahat. Ay, talaga ang swerte-swerte mo talaga kay Sheila, Mari. Ako, Mari, talagang totoo-totoo naman. Alam niyo ba itong bahay namin? Puro pawis lahat ito ni Sheila. At pati na yung aming stereo, TV, at may karaoke pa. Ang say-say ng inay. Pero pagkatapos namin ng pista, ang init-init ng ulo, kwenta ng utang. Oy, Gintang, malita ako sasali ka doon sa amateur contest sa bayan. Eh, naku, baka lang ho. Anong baka? Hindi. Talagang sasali yan si Ditas. O mga kabalen, gusto niyo bang marinig ang boses ni Ditas? Tuwing umaga, nagbo-vocalize ang ate Ditas. Hindi naman maganda ang boses. Kaya sabi ng kapitbahay namin si Sharon, di na raw ako lalakan ng normal. Kasi lumaki daw akong naririnig lagi ang boses ng ate Ditas. Hindi anak, sige na kung matabigyan mo na. Gusto nilang marinig. Ah, sige na, anak ko. Wala na. Pareho. Wala na ako. Ayan, paborito mo. Pareho, para ka, pare. Okay, ha? Sira. Ito, ito pa ba? Ito, saan kayo pupunta? Sabuho kami sa buka. Kumain na kayo? Opo. Ingat kayo, ha? Opo, pare, tagay. Pare. Matias, maglalabas ba ako ng diya? Pare, tagay. Oo. Oh, Bubun! Oh, gusto niyo ba nang makapuno? Ha? Thank you na lang po. Sigurado kayo, ha? Dala si Nonoy! Nonoy, nandito na sila Bubun, saka sila ito. Dali! Nonoy, hindi ka na! Ulin mo na yung laruan mo! Naku, baka maabutan ka pa ng Auntie Bessie, hindi ka payagang lumabas. Dali! Saan ba punta niyo? Doon po! Doon po! Oh, naku, mag-iingat kayo, ha? Hindi ka agad, ha? Baka abutan ka pa ni Auntie Bessie, wala ka rito sa bahay. Oh, bye-bye!
yung bahay namin, oh. Yun din yung amin, oh. Ayun, yung sa amin, oh. Uy, tsaka yun yung eskwela natin, oh. Oo. Uy, naninis ng ilog, oh. Nang dumating ang lahat, ayaw ng inay na umalis kami. Mahal na mahal niya ang bahay namin. Pero natabunan din ang bahay namin. Kaya umalis din kami. Dalawang araw kami sa ibabaw ng bubong. Tapos dumating ang mga magliligtas sa amin. Kita si Matias! Wala! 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 W
Diyos ko, basketball court. Para tayo mag-tournament. Kamusta ka na? Okay ka ba? Uy, Sharon. Tigilan mo nga yung kalandian mo. Lahan na. Eh kung bigla akong mamatay, ayokong mamatay ng pangit. Pasensya ka na, anak. Bukas kakain din tayo. Kukwentuhan na lang kita para makalimutan natin ang gutom. Doon tayo noon nakatira sa San Pablo. Wala pa kayo, titas, bohot. Ang ate Sheila niyo lang. Nang lumipat kami sa San Simon, saka ko naman pinanganak si Ditas. Matagal-tagal din bago ikaw naman. Alam niyo, anak, swerte tayo sa San Simon. Kasi doon, lumawak ng lumawak ang palayan ng itay ninyo. At saka doon din nagkatrabaho abroad ang ate Sheila nyo. Alam ko, babalik ang ate Sheila mula sa Germany. Magiging masaya uli kami. Mawawala lahat ng mga problema namin. Tapos, pupunta kami sa Maynila. Tapos, mamimili kami ng mga damit at sapatos. Tapos... Narito na ang Diyos!
natin. Saan tayo titira ngayon? Gusto kong balikan yung bukid ko. Hindi ba ako pwedeng bumalik? Kago. Wala ka nang babalik ang bukid. Si Mangusting yun. Matapang talaga yun. Pero laging lasing. Sabi nila, hindi na daw yun umiinom ng tubig. Alak na lang. Pag umihi daw, alak ang lumalabas. Ngik! Ito kasi ang gobyerno natin. Hindi tayo nasigaso. Para tayo mga pulubi nito. Kuya ni Nonoy si Sharon. Mahal na mahal ni Nonoy ang Kuya Sharon niya. Kaya lang minsan, di niya malaman kung babae ito. Gusto daw magkasuso. Pero ayaw yatang bigyan ng Diyos. Ampun lang sina Sharon at Nonoy ng Auntie Bessie at Uncle Coloy nila. Minsan, tinanong ko si Sharon kung bakit ganun ang mga mata ng Auntie Bessie niya. Parusa daw ng Diyos dahil masungit ito. Galit si Sharon sa Auntie Bessie niya. Pinamamalita ng Sharon sa lahat na kaya daw laging masungit ang Auntie Bessie niya kasi daw tatlong utong nito. Gusto naming masilip pero di kami magtagumpay. Ano yung bahay mo? Baala ka. Pero sa loob? Baala. Alaga! Helena! Helena! Sonia, ano nangyari? Ha? Hindi pa rin makita si Richas. Nagpunta na ako sa mga ospital at presinto, pero wala. Anong gagawin ko? Ay nako, Aling Sonia. Pwede ba? Huwag niyo na nga isipin kasi ang asawa niyo yan. Eh, masamang damo naman Dicas. Yung walan. Ayun kasi si Richas eh. Ang tigas-tigas ang ulo. Sinabi ko nang umalis na siya sa bukid, ayaw pa rin. Saan daw mga bini? Natabunan ng Lahar ng eskwelahan namin. Masayang-masaya kami. Walang pasok! Naalala ko kasi itay ko eh. Mahal na mahal ni Itoy ang tatay niya. Pero sabi ng Ate Ditas, buti nga na wala ang tatay ni Itoy. Hindi naman daw siya mabuting ama. Lagi daw nagsusugal at naglalasing. Laging sinusuntok si Aling Sonia. Minsan, inuntog daw sa dingting ang ulo ni Itoy. Kaya daw si Itoy mahina ang ulo. Ay, wala naman talagang lahat sa Amerika eh. Anong wala? Sabi ng inay, lahat na ng lugar sa buong mundo, dadatlan ng lahar. Isa-isa nga lang daw. Nauna lang daw ang Pilipinas. Ano ba naman kayo, puro lahar? Dito kami noon madalas maglaro. Dati, burol ito. May laro kami. Naghanap kami naman ng tabo ng bagay. Tapos, tinatago namin sa treasure chest namin. Itong kayamanan namin. Minsan si Itoy ang pinatago namin ng treasure chest. Tapos, nakalimutan niya kung saan niya binoon. Kinutos namin siya maghapon. Dati nagpupustahan kami kung sino makakaakyat sa poste ng Meralco. Ngayon, wala nang kwenta ang pustahan. Totoo, pag pinaga ko ito, makikita mo ang Maynila. Eh, hindi naman eh. Ang abdi-abdi nga. Tiga nga. Bawal ang ginagawa namin kasi minsan daw may naipit ng bata sa sasakyan. Namatay. Kaya kapag may pulis, nagtatago kami.
Kasi papupunta kanya kami. Sandali. Bobot! Ate! Ang dungis-dungis po na. Ano ginagawa niyo dito? Ate, ano pa sa lubong ko? Sagutin mo muna ang tanong ko. Ano ginagawa niyo dito? Ate, nababari-abari lang kami. Para may pambiling bigas si inay. Diyan, pakitulungan mo kami ibaba yung ibang gamit namin, ha? Oo. Salamat. Okay. Wala na.
wala nang lahat. Hindi na tayo makakabalik dito kahit kailan. Pasensya ka na, anak. Lahat ng pinaghirapan mo, nabaliwala. Makanyag mo naman kay Bating Apunan, Inuane yung kalis, pasibayang te pasalamat keka, at binyene yung kalis karingkayang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan minumbo ka niti, iti yung kalis ni ganakong daya, yung daya ning bayo at alalanggang dipan, amibubo para kekayo at para rin sab ng tao, banketa, ipatawaran na rin kasalanan, dapta niya iti, bilang patigaganakan ka na ko. Gusto ko lang naman, wala muna tayo. Pero bakit? Meron ba ako nagawang mali? Wala. Basta, yun lang muna ang gusto ko. Rodel, huwag mo muna akong hinga ng paliwanag. Sumasakit ang ulo ko bang dito nagtatrabaho si Manuel? Oo, ate. Ano po yun? Si Manuel nandyan. Nasa loob po. Tumiyo kayo. Sandali lang pala, parang naman po siya. Dumating ka na pala. Kamusta ka naman, Manuel? Ilang sulat kong hindi mo sinagot. Lumipat ako sa iyo ng tirahan. Manuel, may problema ba? Manuel, bakit? Patawarin mo ako. May asawa na ako. Nakabuntis ako. Napikot ako. Tinutukan ako ng baril ng ama. Sinong bae? Si Laura. Yung nagpa-5-6? Mas matanda pa sa akin ang 10 taon yun, ah. Mga buhaya ang pamilya nun, nagkikipit sa mga pinauutang. Ikaw pa rin na mahal ko. Pero hindi mo ako nahintay. Shala, wala akong nagawa.
Bakit ba? Kinabukasan ay parang wala na uling problema ang Ate Sheila. Siya na uli ang gaya dati noon. Pag may problema kami, alam niya agad kung anong dapat gawin. Babalik ako sa Germany. Magpapadala agad ako ng pera para may maipuhunan kayo sa negosyo. Ayoko umasa tayo sa relief lang. Gagawa ko ng paraan para una tayo makaalis sa lugar na ito. Aling Gloria! Saan ka kayo pupunta? Sa Manila, sa mga kamag-anak namin. Hindi na daw pwedeng bumalik sa Germany ang ate. Meron daw mali sa mga papeles niya. Ano ate? Basta, sabi niya. Kamag-alala, naayos ko din yun. Kapag abroad na ako, magpapadala ako sa'yo ng maraming laruan at damit. At mag-aaral ka na. Sinasabi nilang hindi na ako tatanggapin ng mga amo. Naiinggit lang yung mga yun. Nag-aagawan yata ako ng mga employers. Sheila! Sheila, sandali lang. Huwag mo na akong sinusundan, Manuel. Tapos na tayo! Tigilan mo na ako, Manuel! Pag may narinig pa akong salita mula sa'yo, pag lumapit ka sa'kin, maski konti, sasaksakin kita. Hindi lang mga aleman ang kaya nitong paduguin. Yun ang hindi ko maintindihan sa mga matatanda. Minsan may gusto silang gawin, hindi naman nilang ginagawa. Minsan naman, maski ayaw, ginagawa nila. Di ko alam kung ano talaga ang gusto nila.
Gusto kong sabihin sa ate, ate, huwag ka nang umiyak. Kung gusto mo, pupuntahan ko si Manuel. Sasabihin ko sa kanya na bumalik na. Pero ewan ko ba, pag may gusto kong sabihin, iba lagi yan ang sasabi ko. Ate, makita mo ba yung briefs ko? Pabayaan mo na ako dito, babae. Huwag na lapit. Sabi ni Sharon, lahat daw ng mga hayop may kaluluwa. Ang wala lang daw kaluluwa, ang palaka. Kaya daw ito kokak ng kokak. Naghahanap daw ng kaluluwa. Sundin mo ako. Eh, sino ba yung masatsad na nagbabalita sa'yo? May mga mata ako! Pinagbibintangan nyo kami ni Mr. Flores. Eh, nakikita ko pala yung tingin sa'yo eh! Huwag na huwag mo mapapatulan yung ditas, ha? Palikero yun! Ate, chismis lang yun. Abay, pinagtatanggol mo pa! Halika nga, tumarap ka sa'kin, sabihin mo sa'kin, hindi totoo! Ate, hindi totoo. Kung hindi totoo, tratuhin mo ng tama si Rodel. Kawawa naman yung tao. Mahal na mahal ka! Ang laki ng pinagbago ng Ate Ditas. Ngayon, eh lagi siya nagpapaganda. Lagi nagpapabango. Sabi ni Aling Sonia, wala na nga tayong makain. Nawawala na nga tayo ng mga asawa. Yung kapatid mo, parang ngayon pa natuto maglandi. Imagine ko lang, buong buhay ko nakapila ako dito. Nako! Tamaan ako ng kidnat kung di tama ang hinala ko. Oy, Sharon. Nawawalan ko ng airbrush. Kung sino man ang kumuha nun, isoli na, imported yun. Lagi na lang ako nawawalan ng gamit eh. Ay, Julia. Ikaw lang ang nakikita ko palagi lumalapit sa mga gamit ko eh. Soli mo na yun! Hindi ako magnanakaw! Sabi ni Sharon sa akin, hindi naman daw totoo ang laging nananakaw na auntie niya. Illusion lang daw nito ang laging nawawalan. Dahil gusto nitong isipin, marami itong gamit. Ang magkakain. At talaga.
Kilala ko yung isang batang patay. Classmate ko, si Boboy. Lagi siyang nag-cheating. Saka lagi siyang walang lapis. Wala daw kasi silang pera. Pero ngayon sabi nila, magkakapera na daw ang nanay niya. Kasi daw bibili ng ospital ang atay niya at saka bituka para pag-aralan. Dati si Boboy ayaw mag-aral. Pero ngayon, siya nang pag-aaralan. Bakit ba malungkot ka? Siguro naiisip mo yung kaklase mong namatay, ano? Ganun talaga. Lahat tayo mamamatay. Yung nanay ko nga nung namatay eh. Tatlong araw akong nagkulong sa loob ng banyo. Hawak-hawak ko lang yung litrato niya. Ayoko kasing maniwalang wala na siya eh. Oh, papantayin lang natin yung banks mo, ha? Sharon, babae ka ba o lalaki? Lalaki. Kaya lang, ang gusto kong shota, lalaki din. Nagka-boyfriend ako nun sa Maynila. Kaya lang, nung bumalik ako sa atin, ayaw nang sumama. Iniwan ko nga. Hindi naman buong buhay ko nakasalalay sa lalaki, no? Alam mo kung anong dream ko? Gusto kong makapunta ng Saipan. Doon ako magtatrabaho. Siyempre, sasama ko si Nonoy. Gusto ko na kasing layasan yung sina Auntie Bessie eh. Sandali na lang to. Kapag pwede makatanggapin eh, at ipang may kaplay at lungka tao. Salamat po. Maski anong trabaho yata, maski waitress, maski tricycle driver, karatero ng sulat, papasok ka ng ate. Ang kaso, lahat, no vacancy. Di bale, manami pang iba. Masungit din kasi ang ate. Madalas nag-apply na nga, tapos inaaway pa niya ang kausap. Pag nagkatrabaho ko, kain tayo sa restaurant. Ang ate, pag may gusto, hindi tumitigil. Parang ang mga mata niya, laging nagliliyab. May apoy! Halika na. Si Mang Badong. Eh, Mang Badong, saan ho kayo pupunta? Babalik na kami sa San Simon. Mang Badong, wala na ho San Simon. Maski na. Eh, hindi ho ba't delikado dun? Sila, magsasaka ako. Wala akong alam na ibang trabaho. Kung Malahar, eh di Malahar. Handa naman yung pamilya ko eh. Siya. Sige, at alis kami. Baka gabi pa kami sa daan. Inay, hindi na ho tayo pwedeng bumalik doon. Bakit hindi? Tapos na ang ulan, wala nang lahat. Bakit naman si Mang Badong? Anak, sayang naman yung mga napundar natin doon. At saka doon namatay ang itay ninyo. Dito, anong klaseng buhay meron tayo dito? Sonia, kapag bumalik kami, sumama ka na rin, ha? Inay, hindi na tayo babalik ng San Simon. Ako rin, ayoko nang bumalik doon. Ba't hindi na lang tayo pumunta sa Maynila? Eh, may mga pinsan naman tayo doon, di ba? At makikitira tayo sa kanila? Hoy, Ditas, alisin mo na ang Maynila sa kukote mo, ha? Ako, ewan ko. Hindi ko pa alam kung anong gagawin ko hanggang hindi ko nakikita si Matias. Eh, huwag ka sana magagalit, Sonia, pero hindi ba't mas maganda na yung tayo mo ngayon? Sheila. Eh, palagi ka naman binubugbog ni Matias, pati itong si Itoy. Tapos ngayon, maghahanap-hanap ka ng asawa mo? Sheila! Alina. Hindi ko kaya. Hindi ko makakaya mula sa Matias. Alam mo yun eh. Saan kami kukuha ng ikabubuhay ni Itoy?
Tama na, sir. Tama na. Paano na kami nito eh? Hindi ko talaga kaya. Alam mo yan, Elena, hindi ko makakaya. Sonia, makakaya mo. Hindi ka naman pilay ah. Pag may lumalapit sa amin, sinasabi namin na baldado ng Lahar si Aling Sonia. Tinamaan ng yaro ang mga paa. Madalas, naawa naman ang mga tao. Lalo na pag umiiyak na si Aling Sonia. Nagkaroon din ng silbi ang pagiging iyakin niya. Kung minsan sa husay ni Aling Sonia, pati kami ni Itoy, akala namin totoong baldado siya. Tapos pati si Aling Sonia, bilib na rin sa sarili. Wala noon, parang ipinasya niya na, na maski hindi totoo ay magiging baldado na nga siya. Naglalaan na gumagawa pa ng bata. Tingitin ba naman ako? Kaya saya-saya. Sa Manila lahat. Madali ka makakahanap ng trabaho doon. Ako bahala sa'yo. Tutulungan mo ba ako? Tutulungan kita. Ha? Aalis na ako. Ito. Ano to? Pambili ng tsokolate. Huwag mo akong susumbong sa ate, ah. Tutulungan daw ako ni Mr. Flores na makahanap ng trabaho sa Maynila. Kung nakahanap na ako ng trabaho doon, bibili kita ng madaming damit at sapatos. Isang gabi ay umuwi ang ate Sheila na maraming dalang delata at pansit. Tsaka gamot para sa nanay. Birthday ko noon. 8 na ako! Nakakain kayo! Nakakain tayo lahat! Enjoy tayo! Nakakuha daw ang ate Sheila ng trabaho bilang kahera sa isang restaurant sa Angeles. Di na kami magugutom. Nakakuha mo na naman ako. Bukot-bukot! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Ang ate kumakanta lang na happy birthday, akala mo nasa audition. Buti na lang natabunan din yung karaoke namin. Ayan, Bon, mag-wish ka muna bago kumuipan ng kandila, ha? Anak, ang dami naman yata masyadong pagkain ito. Simula lang to, Ma. Hindi magtatagal, may aalis ko rin kayo dito. Oh, Bobot, wish na. Hoy, Babot, i-wish mo naman na magbalik na ang asawa ko. Alip, Sonia naman, hintayin niyo kaya masarayin niyong birthday at doon niya yung i-wish ng katakot-takot, no? Ay, Bobot, Bobot, ano ba talagang wish mo? Pabayaan niyo ang bata. Oo nga. Nako, huwag na huwag mong mawi-wish na mawala ang Lahar, ha? Hindi mangyayari yun. Oh, okay, okay, Babot, mag-wish ka na. Sa totoo lang, hindi ko alam kung anong i-wish ko. Gusto kong gumaling ang inay. Gusto kong magkaalis na kami sa evacuation. Gusto kong makabalik na ang ate sa Germany. Gusto kong makabalik na uli kami sa dating wala pa ang Lahar. Wish ka na. Pero ano wish ko? Sana matapos na itong birthday ko. Para makapaglaro na kami na ito sa labas. Wow.
matagal. Nasanay na kami sa center. Parang lahat ng tao doon kakilala ko na. Hindi gaya noon nung nasa San Simon kami. Bobot, may Kenny saguli. May Kenny! Suka-suka na kami sa sardinas. Para gusto eh. Ano ba gusto mo, Inebra? Minsan nagkakanakoy pa sa pagkain. Ako lagi kami nawawala ng gamit. Eh ako nga, asawa ko noon pa eh. Pinagpapasapasahan na lang ako sa mga agencies. Eh kumisa, kung sino mas malakas eh. Siya nabibigyan ng maraming kupon, di ba? Oo yan. Hindi kami basura. Mga beauty kami, no? Nangako kayo ng pong. Ano dumating banig? Oh. Luma pa. Nagkakasakit tuloy yung mga bata. Oo. Si Rodel ay may kapatid na aktivista na nag-aaral sa Maynila. Kaya sabi ni Nasharon, aktivista na rin si Rodel. Pero sabi ni Gitas, talaga lang matapang si Rodel. May dagdag na tulong na darating. Intindi nyo naman ang gobyerno natin. Aliwa mo ay kayo yung biktima ng Lahar. Palagi na lang nilang sinasabi matitigas ang ulo namin mga biktima ng Lahar. Ayaw daw namin umalis. Aba, eh puro na lang kayo pangako eh. Pati na ninyo kami bigyan ng trabaho. Ayaw na namin na maangalimus kami. Ayaw namin ang puro charity. Oh. Ano bang balak ninyo sa amin? Mabulok dito sa evacuation center? Nawalan ka na ng trabaho. Tinanggalan ka pa ng dignidad. Parang gusting. May dignidad pa ba tayo? Si Sharon lang ang lagi naming pinupuntahan pag marami kaming tanong. Dahil kagaya ng nanay, siya lang ang matiyag na sumagot. Tapos marami pa siyang kwento. Sharon, saan ba naggaling ang Lahar? Oo nga, sino nag-invento nito? Gago. Kaya nga eh, ginawa ng Diyos ang lahat para parusahan ang mga bobong kagaya mo. Tama na. Kapag kayo mag-away, hindi naman talaga natin alam kung bakit maraming kalamidad ngayon eh. Siguro nga, pinaparusahan tayo ng Diyos. O baka naman talaga walang plano ang lahat. O ewan, basta ang importante, maski anong mangyari, maganda ka pa rin. Ang kuya naman eh. Oh, huwag niyo na masyadong pinag-iisip yung Lara, no? Mawawala din yan. Narinig niyo na ba ang kwento ng Lahar Lady? Lahar Lady? Oo. Sabi nila, meron daw isang napakagandang babaeng lumalabas sa baryo ng San Simon paggabi, ha? Pagkaputi-puti daw nito. At pag maswerte ka at napili ka nito, ituturo sa'yo kung saan nakatago yung baul ng kayamanan. At pag nahanap mo yung kayamanan, muli daw makikita sa mapa ng Pilipinas ang baryo ng San Simon. O di magbabalik sa dati ang lahat? O di ba, Pongga? Inaloko mo naman kami. Bahala na kayo kung gusto niyong maniwala. Wala pa nga. Ikaw meron na? Wala pa. Wala naman pala eh. Niloloko lang pala tayo ni Kuya Sharon eh. Ayun o! Lahar Lady! Saan? Saan? Wala naman. Saan? Loko, wala. Muta mo lang yan. Ika na. Tara, dun tayo. Bye. Marami na uling mga hostess sa Angeles. Dati daw ang mga hostess doon galing sa ibang probinsya. Ngayon, galing sa mga lugar na naabutan ng Lahar. Dati ang mga customer, mga sundalong Amerikano sa base. Ngayon, sarado na ang base. Pero ang mga customer, mga Amerikano pa rin. Thank you.
Hayaan mo muna ako magpaliwanag. Huwag makinig ka sa akin. Kung ano man ang nakita mo, kung ano man ang... Nakaipon-ipon na tayo, magpapatay tayo na sa maliit na tindahan. Kaya kailangan magtulong-tulong tayo nang sa ganun makaalis na tayo agad sa lugar na ito. Bobot, ano? Hindi ka ba makakain? Halika na! Halika na! Itong batang to. O dito, halika na, kumain ka na. Dito, maupo ka dito. Saan ka naman galing? Diyan yung ate. Ito lang sasabihin ko sa'yo, Ditas, ha? Pagka nahuli kitang nakikipagkita pa rin sa Mr. Flores, na yun lagot ka sa akin. Ito, anak. Bon? Kanina pa kita napapansin, anak, ha? Matamlay ka. Meron ka bang dinaramdam? Wala ho. Alam ko na kung bakit ka nagkakaganyan. Siguro, katulad ka rin ng mga ate mo, no? Ayaw mo rin akong bumalik dito dahil masama para sa akin, dahil sa sakit ko. Naintindihan ko naman kayo, eh. Kaya lang, talagang hindi ko maiwan-iwan ang bahay natin. Nariritong lahat ang alaala ng itay ninyo at ng mga magulang ko. Dito ka ipinanganak. Bahay natin ito. Kaya masakit sa akin iwan ito. Eh di bumalik ka lang po tayo dito. Wala na naman siguro yung Lahar. Tama ang mga ate mo. Delikado pa. Ang importante, huwag mong kalilimutan ang San Simon. Maski saan tayo lumipat, maski matabunan tayo ng 1 kilometrong lahar, nandirito pa rin ang San Simon. Opo, Inay. Bakit ka ba sunod ng sunod sa ate ko?
Halika na. Ihatid na kita. Bakit? Ayaw mo ba ng kulot ko? Si Andy kasi. Sinong Andy? Ah, si Mr. Flores. Umalis na siya eh. Pumunta na ng Maynila. Hindi na siya mabalik. Si Ate Sheila kasi. Parati na lang akong hinihigpitan. Lagi ko naman siya sinusunod ah. Yung ang sabi niya sa akin, huwag muna akong mag-college. Sinunod ko naman yun eh. Pero pati ba naman kami ni Andy? Hinihigpitan niya. Pinapakailaman niya. Ikaw naman kasi, Ditas eh. Ang landi-landi mo. Merodel ka na nga. Gusto mo magka-Andy ka pa. Andy kasi ang mahal ko. Loka. Hindi marunong magmahal yun ang iisang babae. Pag-usap ng Ate Ditas maski kanino. Laging nakaupo sa bintana. Hoy Ditas, huwag kang gagawin. Hindi ka pa kumakain. Wala akong ganang kumain, Ate. Huwag mo iaasa ang buhay mo sa isang lalaki. Gaya mo. Makinig kayong lahat! Makinig kayo! Kailangan daw umalis tayo dito at magpapasukan na! Gagamitin daw itong buong gym! Saan tayo pupunta? Baka naman sa resettlement area. Hindi ho. Sa Tent City. Tent City? Mas maganda doon. Doon, dalawang pamilya lang sa isang tolda. Hindi ka tulad dito, siksikan dito. Ngayon pang nakasettle na tayo dito, mas gusto ko na rito. At paano kung dumating si Matias? Hanapin ako. Eh, wala nga pwedeng magstay dito eh. Lahat kailangan umalis. Nay! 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 Ate Sheila! Bakit? Ha? Kuha ka kayo ng doktor! Ng medical team! Nay, huwag niyo kami iiwan. Huwag niyo kami iiwan. Nay! Huwag niyo kami iiwan. Thank you.
San Simon namin nilibing ang inay. Sabi ni Ate Sheila, yun daw ang gusto ng inay. Huwag kang malungkot, sabi ni Sharon. Ngayon ay makakasama na ng inay mo ang itay mo. Gabi, ayokong may nasa labas pa. Gusto ko nasa loob na ng tent, ha? At kung anumang bisyo meron sila, sugal, pag-inom ng alak, gusto ko sa loob lang ng tent, ha? Naintindihan mo? At kung may itatanong ka pa, itanong muna sa akin ngayon. Ayoko nang may tatangang-tanga sa mga bataan ko. Naintindihan nyo? Lucille! Lucille! Hali kayo! Kanina pa namin kayo inihintay, ha? Lucille! Kumusta ko po? Bae, mabuti, mabuti. Alam mo, Kaloy, mas maganda rito. Dahil dito, meron tayong generator, meron tayong tubig. Opo. Kapamo, Kunsyal. Besi! Alika, dali. Alika. Kunsyal, yung asawa ko po. Ay, kumusta mo kayo? Mabuti naman. Hindi siya papasang 5-star hotel. Pero pwede na. At hanggang kailan naman kaya tayo dito? Ah, oy! Halina kayo! Halina kayo at mamakauna tayo! Ah, dito! May mga bagong tent dito. Dito kayo pupwesto. Halina kayo, mga Kaloy! Dito, patalino Mula nang mamatay ang inay, ay di na bumalik sa club si Ate Sheila. Nakikiramay ako. Salamat. Kung may kailangan ka sa akin, pahanap mo lang ako sa bayan. Madali naman hanapin ang address ko. Salamat. Sige. Oh, Bubot! Saan ka punta? Yun lang. Oh, sige, mag-iingat ka, ha? Kayo dito sa Tent City. Ikaw naman dahil nagtatanong ka pa. Para nakita mo na nga akong sinaksak sa kalsada, kinakamusta mo pa ako. Sorry. Rodel, pinabibigyan niya Ate dito. Rodel, patawarin mo ko. Pagkatanggap mo ng sulat na ito, ay umalis na ako papuntang Maynila. Susundan ko si Andy. Mahal na mahal ko siya. At isa pa, Ate. Sawang-sawa na ako sa Lahar. Gusto ko naman ng mas mabuti-buting buhay. Patutulong ako kay Andy maghanap ng trabaho dito sa Maynila. Magpapadala ako dyan ng pera, huwag kang mag-alala. Pag-aaralin ko si Bobot. Naman at napasyal kayo dito. Puro bata niyo pa pala, no? Matang pupogi. Pwede kayong artista. Sinasurvey lang po namin ang mga tao dito sa Tent City. Dahil gagawa po kami ng report sa nalalapit na National Convocation on Human Rights in Depressed Areas. Kabusta na po ba kayo rito?
Okay naman. Eto, walang address, walang pagkain, walang... Nakikita niyo ba sila, ha? Pag gusto nilang sumiting, tsetsempo pa sila pag walang tao. O kaya pagtulog ng lahat. Mag-aasawa nga sila, pero parang hindi na sila mag-asawa. Para na sila mga hayop! Ay, halika kayo. May papakita pa ako sa inyong iba. Hindi na mauulit ito, Manuel. Pasensya ka na, ginamit lang kita. Puno-puno kasi ako sa problema eh. Gusto ko magkita tayo ulit. Hindi na. Ayaw ko makasakit ng kapwa babae. Miserable ang buhay ko kay Laura. Hindi ko makasundo ang buong pamilya niya. Dahil empleyado lang nila ako. Minsan nga eh, naiisip ko na sana'y mamatay na siya. Nang wala tayong problema. Shella, sumama ka sa akin. Tumakas tayo. May mga kamag-anak ako sa Maynila. Ilan ang mga anak mo, Manuel? Tatlo. Iiwan mo sila para sa akin? Iiwan ko rin mga kapatid ko. Maawa ka sa mga anak mo at asawa mo. Pag iniwan mo ko, magpapakamatay ako. Dalawa kami iiyak. Manuel, sawang-sawa na ako sa katatakas. Sa abroad dahil wala akong papeles. Yun lang lagi ang ginagawa namin. Para makapasok sa border ng Germany. Ini-smuggle kami sa loob ng prison. Winter noon. Lima kaming Pilipina na puro TNT. Puro nanginginig sa lamig. Isa sa amin ang namatay. Para hindi kami mapansin sa mga checkpoint. Napilitan kaming hati-hatiin ang kanyang katawan. Isa-isang tapon sa gubat.
Walang maaaring makapigil sa akin, Manuel. Winter man sa Germany, o Lahar dito, o ikaw. Para buhayin ang aking pamilya. Ate, alam mo, nami-miss ko ang inay. Ako rin. Sana kasama rin ang ate Ditas. Huwag mo lang mabanggit-banggit ang Ditas na yun. Hintay kami ng hintay ng Pasko. Nang dumating, bali wala rin. Noong ko pa sinabi sa'yo na huwag mo akong kakalabanin at may kalalagyan ka, ha? Napapalamon sa inyo, ha? Ah, ba't sasagot-sagot pa ang maldito ito? Ay! Ano? Tapos na po ang palabas. Baka namang gusto nyo mag-burlis pa ako dito. Ate! O, di double program pa kayo ngayon. Nagbago ang ate Ditas. Lagi siyang masaya. Hindi gaya noon na lagi siyang nakasimangot. Tsaka parang lalong gumanda. Sabi ni Sharon kasi daw babae ang magiging anak ng ate. Ibig bang sabihin nung buntis sa akin ng inay, pangit siya? Ditas! Mamaya ayusin ko itong buhok mo, ha? Parang kotong candy na eh. Salamat ta, Sharon. Ano ba nangyari? Saan ba galing to? Si Andy. Nagsama kami ng ilang buwan. Pero iniwan niya rin ako. Nagpabuntis ka lang. Hindi ako nagpabuntis. Ginusto ko rin naman to eh. Basta mamaya ah. Bubot, bilisan mo. Mahaba ang pila. Pinagmilagrohan si Julia. Nagpakita daw sa kanya ang mahal na birhen. Sino ba yan? Dito. Alin kayo? Ano ba yan? Nagkiraan mo. Si Julia. Makinig tayo sa sasabihin ng mahal na birhen. Nasabi ng mahal na birhen, nalulungkot ako, mga anak ko, sapagkat nakakalimutan niyo na magdasal. Kaya bumaba ang Lahar
kaya namatay ang mga bayan. Kaya marami mga nagkukutom at namamatay, lalo-lalo na ang kawawang mga bata. Pero hindi pa huli ang lahat. Bumaba uli ako upang bawasan ang inyong mga paghihirap. Talaga sinasapihan ka ng mahal na Biren, magmilagro ka. O ito si Sonia, pag napalakad mo ito, maniniwala kami. Pagkain ang kailangan namin, hindi himala. Tsaka ang trabaho. Awang-awa ko kay Julia. Gusto ko siyang yakapin. Bata pa ako, naniniwala ako sa mga fairy tales. Ako, akala ko prinsesa ako. Wala nga lang nakakaalam. Ngayon, eto, prinsesa ng mga pilantod. Hoy, ito, ikaw? May dugong bughaw ka. Hoy! Kayo! Bawal ang mamalimos dito. Pucha naman, oh. Bawal na nga sa San Simon, bawal pa dito. Bakit? Sino ka ba? Ako ang pinuno ng grupo ng mga namamalimos dito. Kaya, kami lang ang pwedeng mamalimos dito. Grupo? Bakit? May organisasyon ba? Gusto mo magbabayad pa ako ng membership fee? Nagpapatawa ka, no? Basta, umalis na lang kayo dito. Ayoko. Matikas ka! Kung sa bagay, may tsura ka. Bakit hindi na lang natin pag-usapan? Paalisin mo kami dito, kita mo naghahanap buhay. Loko-loko ka pala eh. Ikaw kaya umalis. Matyas? Matyas! Day! Matyas! Day! Matyas! Day! Day! Dumating ka na? Oo, oh, kanina pa. Sabi nga nila, andito daw kayo eh. Ano nangyari sa'yo? Saka ako na ikukwenta. Mang Matyas! Ay! Mamaya. Ha? Naligo ka na ba? Kainis ka! Hoy! Ikaw! Sige! Hindi ko na kailangan yung teritoryo mo! Sa'yo na! Dahil hindi ko na kailangan malipas! Nandito na po kayo, asawa! Nagpalaboy-laboy ako hanggang sa mawalan ako ng malay. Buti na lang nga, may kumukup sa akin. Isang biyero ba ng gulay? Dinala pa nga ako sa Maynila. Doon, may isang buwan ako walang malay. Kaya tuloy hindi ako makakontak dito. Kawawa ka naman, Matyas.
Tapos, nang magkamalay ako, naisip ko na maganap ng pagkakitaan para namang may dala ako para sa yung pagbalik ko. Pero, malas. Nang iuwi ko na sana yung perang naipong ko para parang ibigay sa inyo, na-hold up ako. Pamuntik pa nga akong saksakin. Buti na lang, patakas ako. Pero, natangay lahat ng perang dadalhin ko sana para sa inyo. Hindi, bale. Ang importante, nakabalik ang buhay. Matyas. Sabi ni Sharon, hindi naman daw totoo ang mga kwento ni Mang Matyas. Hindi naman daw talaga siya na ospital. Ang totoo daw, iniwan niya sina Aling Sonia dahil ayaw niya na dito. Gusto niya nang maghanap ng ibang buhay. Kaya lang, wala rin nangyari sa kanya sa Maynila. Kaya siya nagbalik. Ditas. Rodel, ayoko ng mahabang paliwanagan. Ayoko rin ng mga drama at ng mga pahingihingi ng tawad. Kung babalik ka sa akin, bumalik ka. Kung hindi, bahala ka. Babalik ako. Siguro, dadalhin sila sa Maynila. Magmo-model. Nakabihis eh. Eh, papantak nila eh. Mga model, matatangkad. Ikaw talaga, walang utak. Siguro mag-a-apply sila sa mga nightclub sa Angeles. Nakita ko natin sila noong isang gabi. Pero nung bumalik sila, umaga na. Aba, baka mga aswang hindi kaya. Ito hindi naman. Baka may milagro. Binabayaran daw ni Mr. Punzalan ng sardinas yung mga babae. Kaya ang tawag daw sa kanila, mga putang sardinas. Si Mr. Punzalan ang kumikita ng malaki dahil ang binabayad sa kanya, pera. Anong puta naman kaya siya? Pinamtay naman na dalawang bata. Mauubos tayo nito eh.
Teka, sandali. Nagpapadala naman sila ng mga doktor dito, ah. At saka talaga namang sakitin yung mga batang yun, eh. Namatay sila dahil tinapos sa gamot. Bakit? Ang gobyerno pa ba ang kailangan bumuhay sa atin? At sa mga problema natin, ang gobyerno ba ang kailangan lumutas? Eh, buti pa ho kayo, Mang Kanoy, malakas kayo sa municipal government, eh. O, eh, anong pwede natin gawin? Eh, kahit naman yung mga diki na ginagawa ng gobyerno, eh. Puro mahihina. Konting bagyo lang, bagsak agad. May mga pondo yun, eh. Saan naman kaya napupunta yung pera? Meron pa kami na-discubre. Pinatayo nilang dike. Pinatayo para i-divert yung Lahar. Para protektahan ang mga bayan na gusto nilang protektahan. Pero saan napupunta ang Lahar? Sa lugar ng katulad ng sa atin na hindi nila priority. Ewan ko ba kung saan mo napagkukuha ang ganyang impormasyon. Di ba nagsasayang lamang tayo ng oras? Dapat nga sa meeting na ito, dapat kasama natin si Mr. Punsalan. Konsihal yun, ha? Siyempre, pagtatakpan niya ang gobyerno. Lagi na lang tayong kawawa. Para tayong mga basura. Nasa Tent City na nga tayo, eh lalaharin pa rin tayo. Kung hindi tayo kikilos ngayon, lalo lang tayo aapihin. Dapat tumilos sa tayo! Tatang! Noong kinailangan niyo ang tulong ng mga kapampangan, kahit anong oras, tinulungan kayo! Ngayon naman, kami mga kapampangan ang nangangailangan ng tulong niyo! Palagi na lang po tayo, pinapakibala! Hanggang kailan tayo dito? Kung saan-saan, ginagastos ng gobyerno ang pera nito! Na kung tutuusin, ay pera din naman nating mamamayan! Mga kababayan, kailangan magsama-sama tayo para tayong palito ng posporo na kapag sinintihan, sabay-sabay tayong magbibigay ng liwanag! Mga kababayan, pupunta tayo sa dike! Kasama ba kayo? Oo! Bakit na po kayo? Isan lang. Dito ka pala. Bakit yung ginagawa to? Tinutulungan na nga kayo eh. Sinasabi lang namin ang nararamdaman namin. May kaibigan nga pala ako. Naging customer mo raw siya. Dun sa, alam mo na. Ate? Ate, kailangan ko sana ng pabili ng gamot. Bakit ba laging ako na lang? Ba't di ka maghanap na ng pagkakakitaan? Hirap na ako sa pag-aalaga sa inyo. Ikaw naman wala kang ginagawa. Ate, tumutulong naman ako, ah. Pagod na ako na maging nanay ninyo. Eh, ate, sino ba nagsabi sa'yo na maging nanay ka namin? Eh, kaya ko naman ang sarili ko, ah. Kaya? Ayan, tingnan mo nga sarili mo. Nabuntis ka na walang tatay. Ano bang plano mo dyan sa anak mo? Palalakihin mo dito sa Tent City? Ano maging kinabukasan niyan dito, ha? Ang importante, mahal ko ang anak ko. Kahit dito sa Tent City, kahit wala siyang ama.
Ate, huwag mo kong iwan. Tulungan mo ko, ate. Hindi ko na kaya. Nahihirapan na ako eh. Tulungan mo naman ako. Ang bahala sa'yo. Nandito ako. Gusto ko ako magbibinyag sa kanya. Ano? Kamukha ni Ima. Anong pangalan? Gusto ko ako magbibinyag sa kanya. Ang magandang pangalan dito. Lahar. Hindi, okay, okay. Laharita. Ito na. Ang maganda. Larna. Di ba? Sabi nila, maski wala na daw kaming baryo, may piyesta pa rin. May oratorical contest, may malaking premyo. Isinali ako ng teacher namin dahil sigurado daw mananalo ako. Tuwang-tuwa ang Ate Sheila. Kailangan manalo daw ako dahil sayang yung premyo. Mario, and now for our sixth contestant, may we call on Tiborcius Resurrection. Memoryado ko na lahat ng i-recite ko. Pero gaya ng dati, kung ano nga sa isip ko, iba ang lumabas sa bibig ko. Mama, pilihin mo! It was a night when the Lahar took away our homes and our fields. Ano ba? Hindi ba tinuturoan ng kapatid dyan? Uy, ikaw na lang. Nakalimutan ko lang. Hindi ko lang alam kung bakit ko nakalimutan. Mahusay ka naman eh. Alam na naman. Hindi ako magaling. Nakalimutan ko eh. Hindi ko nakuha ang premyo. Hindi na bali yun. Kikita naman tayo sa ibang paraan ah. Basta para sa akin, ikaw ang pinakamahusay sa lahat ng mga contestants kanina. Nang gabing yun, lumahis ako sa amin habang natutulog ang Ate Sheila at Ate Ditas. Maraming-marami na ang bahay namin mula nang mamatay ang inay. Bubot?
Bubot? Bubot, halika. Sumama ka sa akin. Saan po tayo pupunta? Sa isang lugar na kailanman ay walang lahat. Walang mga bahay na iniiwan at bukid na napapabayaan. Puro lang piyesta at kasiyahan. Tuon, laging busog ang mga tao. At hindi sila nag-aaway. Walang problema. Pero bago yan, ay kailangan haplusin ko muna ang mga mata mo para makakita ka uli. Dahil ang mga matang yan ay nakakita na ng maraming masasakit na bagay at ng mga paghihirap. Ipapalik ko sa dati ang mga mata mo. Bobot? Bobot? Bobot, gising na. Uwi na tayo. May nangyari kay Ate Sheila eh. Bigla na lang daw tumigil gumalaw ang Ate Sheila. Ayaw nang magsalita at ayaw nang kumilos. May doktor daw natitingin sa kanya pero sa hapon pa darating. Noon daw umagang yun, ay natagpo ang patay si Manuel. Nagbigti. Ang sabi ng mga eksperto ay may 20 taong pa bago tuluyang mawala ang singalos na to sa ating bayan. Samantala ay paano naman ang ating mga kawawang kababayang sinalanta ng lahat? Ito po si Sunny Lopez para sa ABS-CBN. Nakikiusap ako sa aking mga kababayan. Umalis na kayo dyan sa lugar ninyo. So, nilakit mo ba ang uncle ko? Hindi. Naintindihan ko kayo. Mahirap talaga mawala ng tahanan at ang ikabubuhay. Mahirap talagang iwan ang mga pukirin, lalo na kung ikaw ay isang magsasaka. Pero buhay ninyo at ng inyong mga anak ang nakasalalay. Kaya umalis na kayo dyan. Ikaw na bahala sa kanila. Yan dalawang yan, pamakeupan mo. Gosyal. Uncle! Mr. Pusalan! Pag hindi niyo tinigil yung ginagawa niyo, isusumbong namin kayo. Bakit? Ano bang ginagawa namin? Gusto mong sabihin ko, Uncle? Hindi ko sila pinipilit. Gipit sila kaya wala silang magawa. Oy, Sharon. Ano bang ginagawa mo rito? Auntie, hindi ko naman sikmura ang ginagawa ninyo. Hihiwalay na kami ni Nonoy. Hindi lumayas kayo. Walaan mo kayong pakinabang eh. Sinong may pakala nito? Ha? Mga aktivista! Pre,
Naglululukod yung lahat ng mga tao dito eh. Dinukuha yung lahat ng mga relief. Mga babae dito, ginagawa niyong puta! Umikita kayo sa paghihirap ng ibang tao. Julia, wala nang ulan. At Sintalya, wala nang ulan! Hoy! Wala nang ulan! Wala nang ulan! Dumating ang lahar. Kailangan umalis na tayo. Hindi, kailangan maghintay pa tayo. Ano ba naman ito? Ayoko nang maghintay. Naluloka na ako eh. Hindi na ulan yan. Bumalik na tayo. Eh, pinaglalaroan yata tayo ng langit eh. May kailangan kumilos na tayo. Ano ba to? Naglulokohan ba tayo o ano? Huwag kayo magpanik. Huwag kayo magpapanik. May signal lamang gagaling sa poblasyon. Kapag may pumutok na kwitis, ang ibig sabihin nyo ay magsisialis tayong lahat dito. Dahil may darating ang lahar. Ibig sabihin, maghihintay pa tayo ng buwitis na yan. Anong gusto mo? Saan naman tayo pupunta? Mayor, tulungan niyo po kami. Kaya nga po kami nandito. Huwag kayong mabahala. Ginagawa po ng ating gobyerno ang lahat para matulungan kayo. Bakit hanggang ngayon nandito pa rin kami? Wala nang bang pakialam sa amin ang gobyerno? Kaya nga po kami nandito para ilikas kayo. Pero Mayor, wala na naman lahat eh. Ayokong malis dito. Hindi ako aalis. Bakit mag-evacuate na naman kami?
Wala na kaming ginawa kung hindi mag-evacuate. Kapag may nagtatanong sa akin kung saan ako nakatira, hindi ko na alam kung anong isasagot ko. Ililipat tayo sa ibang tent city, dun sa mas ligtas. Tent city na naman. Bakit hindi nila inisip na hindi kami ligtas sa lugar na ito? Bago nila kami nilipat dito. Kasi isinasakripisyo tayo. Bakit hindi na lang ibigay sa amin yung bilyon-bilyon na ginagastos sa mga dike para ipuhunan sa negosyo? Walang iniisip ang ating gobyerno at ako, kundi ang inyong kapakanan. Gugustuhin ba naman namin? Niloloko niyo lang kami. Huwag mo tayong bastos. Nagsasalita pa si Mayor. Sinong bastos? Hindi ba't ikaw? Kung hindi mo kinukurakot ang lahat ng pinapadala sa amin ng agency, hindi kami gaanong mag-iirap. Huwag kang magbintang ng ganyan. Kilala ko pagkatao mo. Alam kong baho mo. Oo. Nagputa ako. Ginagawa ninyo kaming puta, kriminal at pulubi. Wala namang kayong pakialam sa buhay namin. Ano bang pampalubag loob ninyo? 10 piso isang sako ng tinibag na Lahar? Ba't dino na lang kami patayin? Tinanggal na ninyong lahat sa amin. Wala na kayong tinira. Tatawanan siya ng ibang ibon. Isang araw, lipad siya ng lipad.
Nauntog siya sa pinto ng langit. Nagulat ang Diyos. Tinanong siya ni San Pedro, "Hoy, saan ka po pupunta?" "Hindi ko po alam. Pero taga San Simon po ako. Eh, ba't kita papapasukin? Kasi po, hindi naman talaga importante kung saan ka pupunta. Ang importante, alam mo kung saan ka galing." At napangiti ang Diyos.